Ayan, IKEA time! IKEA time! Kabila loves! Copyright dyan. Uy, you go upstairs, daling ko? Wow, first time. You not be careful of my car, ah. Anyway, pray for fixing. What? What? Sa lawag ng karpa ka. Kontrabida kong asawa, oh, papatayin niya yung live ko. Kontrabidang asawa. IKEA time. IKEA time. Dito kami sa IKEA uli. Bibisita. What? Yeah. Bibisita sa IKEA. Ay, ayan lalabs. Papasok na ng IKEA. Ito yung playground ng pambata. So, umaulan ngayon. Ayan. Entrance na. Ay, galaw. Shout out. Hindi siya umikot yung pintuan ngayon. Ito yung style ng kitchen. Small kitchen. And the living room. Small living room. Bakit? Ito yung taas. Ito na yung mga bilihin. Ito ka ng counter. Ito yung ilaw. Pagod ay. Ito kami ng restaurant. Haba ng pila. See you. Haba ng pila. Ito yung restaurant. Bye!